Yo, what's up guys? Welcome back again to my YouTube channel. So, nandito na naman tayo at nagbabalik. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng new creative photo sa PicsArt. Pero bago natin simulan to, please don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates. So, kailangan mo natin i-download to PicsArt kung wala pa kayo. Huwag na natin patagalin. Let's go! Open natin yung PicsArt, then click natin yung plus sa baba. Then lagay natin yung sample photo, yan. Then scroll natin. Then click natin yung add photo, yan. Lalagay natin yung design, yan. Lalagay ko na lang sa description box ko yan, i-download nyo na lang. Yan. Then ayusin lang natin, then lakihan natin. Yan, yung design. Then scroll natin, then click natin yung adjust, then click natin yung saturation, yan, then negative 100 natin, yan, then okay, yan, then pwede nyo rin siyang i-flip, yan, pwede nyo baliktarin, yan, yan, pero okay na yan, then okay, then ngayon guys, punta tayo sa my tools, then adjust, then click ulit natin yung saturation, then negative 100 ulit, yan, then click natin yung erase, yan, sa taas, then kiklik natin yung invert, yan, then click natin yung restore, yan, then gawin natin 100 yung hardness, then yung size, yan, 45, then zoom lang natin, yan. Then, erase natin ngayon, yan. Yan, tatanggalin natin yung kulay. Yan. Then, ingatan lang natin dun sa may pagkakahati. Yan. Dapat hindi ma-erase yung sa kabila. Yan. And, yan. And fast forward na natin. Yan. Yan. Then check lang natin. Yan. Okay. Yan. Then check natin yung sa taas. Then check ulit natin. Okay natin ulit. Yan. Ganun lang siya kadali guys. And meron na kayong may post sa inyong IG at sa inyong FB. So guys, marami pa tayong gagawing video editing, photo editing, and beat transition. And thank you for watching and see you in my next video. Bye!